po, magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na to ay may ipapakita pong recipe sa inyo si Mama Yeps. Hello po Mama Yeps, ano po ang ipapakita mong recipe? Hello po sa inyong lahat. Ngayong araw na to ay i-share ko po sa inyo kung paano ako magluluto ng beef pares. So ito na po yung ating mga sangkap. Una, meron po tayo ditong litid ng baka or beef tendon. So bali ito po yung pampalit ko sa taba ng baka. And then meron din po tayong laman ng baka. Luya, sibuyas, sili na maanghang, maraming bawang, spring onions, brown sugar. Ito ay tinatawag na sibot sa Tagalog or sa Bisaya tinatawag namin tong tungkoy. So ito yung Chinese mixed herbs. Instead nagagamit po ako ng star anise, ito po yung gagamitin ko. And then dinagdagan ko po ng tanglad. Ito beef cubes, pangdagdag lasa sa ating beef. Pwede rin po kayong magdagdag ng kahit anong klaseng seasoning. And then meron tayong ground black pepper, asin, cornstarch para sa ating sabaw mamaya. And then konting oyster sauce, soy sauce, at saka oil sa pagisa natin. At syempre maglalagay po tayo ng tubig para sa ating sabaw. So yan na po lahat yung ating mga sangkap para sa ating beef pares. Ngayon, ang una po nating gagawin ay magpapainit po tayo ng mantika dito sa ating pressure cooker. So bali, pressure cooker po yung gagamitin ko ngayon sa pagpapalambot ng ating litid ng baka at saka yung laman ng baka. Para mas mabilis po nating mapapalambot. Yan, maglagay lang po tayo ng kunting oil. Ngayong mainit na po yung ating oil, pwede na nating simulang igisa tong ating bawang. So bali itong bawang natin, hahatiin ko po siya. Yung kalahati na matitira, ito toasted natin mamaya para gawin nating topping sa ating beef pares. Yan. Mas masarap kasi nito pagka maraming bawang kasi yun po yung nagdadala talaga ng lasa ng ating sabaw, yung bawang. So yan, hihintayin lang po natin na medyo mag light brown po yung ating bawang. Ayan, pagka medyo light brown na yung bawang, isunod na po natin yung ating luya. Sunod po na ilalagay natin yung ating sibuyas. Bisa lang natin hanggang sa mag-translucent po yung ating sibuyas. Ngayon po, pwede na natin ilagay itong ating nahiwa na litid ng baka or beef tendons. Ayan. Hiniwa ko lang po talaga siya ng maliliit kasi ito ay medyo matagal po siyang palalambutin. Kaya mas magandang maliit yung pagkahiwa para mas mabilis siyang lumambot. And then isabay ko na rin po itong ating laman ng baka. So napapansin nyo na malalaki po yung hiwa nito. Sinadya ko talaga yan kasi ito ay mauuna po siyang lumambot kaysa dito sa ating beef tendon. So parang hindi ako mahihirapan mamaya kung alin po yung laman at saka yung beef tendons kasi mahirap mo nang ma-recognize kung ano po yung tendons at saka laman pag maliliit po pareho yung pagkahiwa niya. Kaya ganyan po yung paghiwa ko. Mamaya pagka malambot na to, hihiwain po natin to ng bite size or tulad ng ganito ka liliit na hiwa ng ating tendons. Haluin muna natin. So ngayon, habang hindi pa to malambot, ilagay na po natin lahat ng mga pampalasa. So, lagay ko na po itong ating tanglad, itong ating sibot or tungkoy sa Bisaya. Yan, isasama ko na po yan. Sobrang bango po niyan. Makapagbibigay po yan ng magandang aroma sa ating beef pares. And then, isabay ko na itong ating beef cubes. Tapos, pwede na nating lagyan ng sabaw or tubig. Yan, lagyan nyo ng maraming sabaw kasi medyo matagal-tagal po itong pagpapalambot nito para hindi kayo dagdag ng dagdag. Yan, mga ganyan karami.
Tapos, lagyan na natin ng itong seasoning. Depende na sa inyo kung lagyan nyo or hindi. Nasa inyo na kung anong klaseng seasoning po yung gusto nyong ilagay. Tapos, konting asin. Huwag nyo lang masyadong damihan muna. I-adjust nyo na lang po mamaya pagka malambot na yung ating mga karne. Tapos, soy sauce. Maganda kasi dito pag medyo makulay yung sabaw natin. So, i-adjust nyo yung dami ng soy sauce. Pag medyo maputla, pwede nyong dagdagan pa ng konti. Tapos itong oyster sauce. Optional lang po itong oyster sauce kung gusto nyo pong lagyan. Maganda kasi dito sa beef pares yung medyo manamis-tamis yung kanyang lasa. Pwede nyo namang i-adjust kung ayaw nyo ng medyo matamis. Tapos, pang balance ng ating alat, lagyan natin ng sugar. Ako, konti lang ilalagay ko dito kasi ayaw ko yung pares na medyo matamis siya. Haluin muna natin. So, ngayon, palalambutin na po natin to. So, dahil pressure cooker po tong gamit ko, siguro nasa mga 45 to 50 minutes. Check natin mamaya kung malambot. Kasi sigurado ako na una talaga itong lalambot tong laman. So, tatanggalin natin yung laman mamaya pagka malambot na. Tapos, hayaan natin lumambot yung tendons or yung litid ng baka. So, yan. Tatakpan natin para kumulo at lumambot. Ngayon po, after 40 minutes, check po natin kung malambot na yung itong ating laman ng baka. Ayan, sobrang lambot na po niya. Try din natin yung ating tendons. Medyo matigas pa po. So, ngayon, kukunin po muna natin yung ating laman para hindi siya madudurog. Tapos, tatakpan natin ulit para mapalambot natin yung ating beef tendons. So, hihiwain po natin to ngayon ng maliliit po na hiwa. Tapos, tatakpan natin ulit tong ating pressure cooker para tuluyan pong lumambot yung ating beef tendons. Pero bago yan, nakalimutan kong ilagay kanina yung ating ground black pepper. So, lalagyan na po natin. Yan, babalikan po natin mamaya pagka lumambot na yung ating beef tendon. Ngayon po ay balikan na po natin yung ating pinalambot na beef tendons. I-check po natin ulit kung talagang malambot na. Ayan, sobrang lambot na po ng ating beef tendon. So, okay na to. Patayin ko muna yung ating stove at ililipat ko po ito sa malaking kawali. Ayan, nalipat na natin sa kawali. So, itong tanglad natin, pwede na natin itong tanggalin kasi nakuha na natin yung amoy nito or yung lasa. Tapos, ito na yung laman ng ating baka. Nahiwa ko na po. So, ibabalik na natin to ngayon dito. Pagsamasamahin na natin sila. Tapos ngayon, i-adjust na naman natin ulit yung lasa kasi nagdagdag po tayo ng tubig. Tsaka nakikita nyo na yung sabaw natin ay medyo maputla pa. So, dagdagan natin ng soy sauce. Tansyahin nyo lang po na hindi po siya alat. Kung gusto nyo pong ma-achieve talaga yung magandang kulay ng sabaw, pwede kayong gumamit ng, kung meron kayong dark soy sauce, pwede nyo patakan ng konti lang. Pero kung wala naman, okay lang naman kahit soy sauce lang. Ayan, mga ganyan karami. Tapos, titikman nyo po kung ano po yung kulang sa lasa. Pwede kayong magdagdag ng asin, asukal. Depende na po sa inyong panlasa kung ano po yung gusto nyong idagdag. I-adjust ko lang po muna yung lasa ng ating sabaw. Ngayon po, pwede na nating ilagay yung ating sili. So, pwede nyo pong hiwain yung sili or pwede na rin po na diretsyon nyo na pong ilagay. Tapos, di ba nakikita nyo na medyo malapnaw pa yung sabaw natin? So, gusto natin dito na lumapot po yung ating sabaw. Kaya, meron po ako ditong cornstarch na diniliyot sa tubig. Tapos, ibubuhos po natin dito. Tansyahin natin hanggang sa makuha natin yung gusto natin na lapot sa ating sabaw. Hatiin ko lang muna, tapos titingnan natin kung makuha na natin yung gusto natin na texture.
or consistency ng ating sabaw. Lagay ko na lang to lahat. Yan, haluin natin para maluto yung ating nilagay na cornstarch. Papakuluin natin siya saglit. Ayan, pag ganito na yung consistency ng ating sabaw, okay na yan. So, ngayon, lalagyan na po natin itong ating spring onion. So, magtira lang po ako ng konti para meron tayong pang-garnish mamaya. Napakasarap po nitong i-partner natin or iparis natin sa sinangag na kanin. So, yan na po. Luto na po yung ating beef pares. Ayan na po. Ito na po yung ating beef pares. So, ngayon, lalagyan ko ulit ito ng toppings nitong ating toasted na bawang sa taas. Yan. Tapos, dagdagan natin ng konting spring onions. Tapos, meron pala ako ditong sinangag na kanin. Ito ay kanin na mais. Yan, perfect po itong pang-partner dito.